guys. Hayaan nyo na. Okay. Sama, good morning. Hi, good morning. Ano na naman, ibang araw naman po ito. So, matapos ko na niready yung baon ni Ana. Ito yung kanyang lunch. So, yan, may sandwich siya dyan. May ano po ito. May cheese, tsaka chicken fillet. And then may tomato siya. Tomatoes naman ngayon kasi the other day cucumber. And for her fruit, so ito. Oh. Oh, you want more? Yes. Okay. And then may din siya dito, may apple slices. Konting fruits lang po para sa snack nila today. And then may banana akong ilalagay sa kanyang baon. Sinabihan po ako ng teacher niya. Sabi ng teacher niya, wag daw bigyan ng maraming fruits si Ana. Kasi nga, mabagal siyang kumain. So, konti lang. So, before, nagpapadala ako ng blueberry, strawberry, tsaka grapes, ganun. So, tatlong fruits yung, klase ng fruits yung binibigay ko usually. Pero, since sinabihan ako ng teacher na ganun, so, na lang, dalawang fruits na lang. So, usually, banana, apple, ina-alternate ko po. Yun. Kasi mga I don't know exactly what time they have fruits, pero yun yung snack nila. And then sa lunch nila, pinapadala sa amin yung mga sandwich lang, ganun. Tapos cucumber or tomato. Today, ito ang gamit ni Ana na bag. Wednesday po ngayon, so free po ako today. Kaya I'm just taking my time. Guys, kung makita nyo lang yung dito sa sa front ko, grabe, ang dami kong kailangan hugasan, ganun. Kasi nga naman, last night, sabi ko, ay, bukas na lang yan kasi free naman ako today. Compared dati na talagang, kahit pagod na ako, gusto ko talagang tapusin lahat. Pero ngayon, guys, peace of mind, charot. So, yun, kung hindi ko na kaya, antok na ako, hindi ko na ginagawa, and the next day, hindi naman sila tatakbo. So, there are days na kaya ko pa. So, tinatapos ko talaga lahat kasi sino ba namang hindi gusto na the next day, pag baba mo dito, wala nang mga lilinisin. Pero, minsan, hindi kaya ng katawan tsaka utak na, wala na. So, yun. Yun lang. Ayan si Ana. Inala ko muna ng konting screen time kasi maaga po kaming natapos ngayon. And, pwede naman siya mag-color or mag-drawing, pero sabi niya, sa school na lang daw. So, yun. Yung tubig niya pala. I'm thinking about it. Please comment down below kung gusto nyo ng everyday vlog or or siguro ganito pa rin na schedule. Pero gusto ko rin siyang matry yung daily vlog. But I know, siya matrabaho masyado. Kasi I don't really have much time to edit, but I'll try to make time for it. But yeah, if gusto niyo po ng daily vlog, pero siguro Monday to Friday lang po yung uploads. I-try ko siya ng isang week kung kaya ko. Kung hindi ko po kaya, stick po tayo sa schedule. So please let me know if you think that's a good idea. If hindi, okay lang din. Mga paprika, ilipat po natin sila soon. Okay. Pwede na sila. Mahaba na kasi. Yung report ni Ana sa niya, sa school niya. Tingnan nyo yan. Hindi sinasabi ko sa inyo na sabi niya para siyang teacher. Ready? Uy! You don't wear that, uy! Are you sure? Papa, look. Nee, dat kan niet gek hier op school. Naka- Dus even schoenen aan. Naka-boots. Naka-rain boots ang maing babae, uy. Jas aan. Kusya mama. Heb toch jas aan? Wat thee? Maar iedereen heeft helemaal jas aan. King kusya voor mama? Kus je mama. Ja, kus je mama.
1, 2, nee. Niet 1, 2. Even handen omhoog. Niet 1, 2, 4. Sputing man si Ruth, pero mga tao dito nagbabike, nagde-dress. Nagde-dress niya, nagbabike. Tapos ganito, nagbabike din. Houdoe. Hier is zo'n cream man. Ja. Doei! Ik doe wacht op pakken, hè. Zo niet fietsen. Hey. The next day. Foto maken. Yeah, I will take a picture so you can also see your hair. Yan yung pagbuhok ng anak Maar natin, je doet guys. niet foto Siyempre, maken. hindi always na neat, no, and all that, pero at least Foto maken. yung buhok niya, wala sa mukha niya ba? Mama, je doet niet foto. Kijken. Iwakta. Yan, gusto niya ng ano na yan. Bigay to ng friend ng lola niya. Ayan, ang cute. Nee, oy. Nee, want daar hebben ze ook. Nog open. Daar hebben ze ook ijskoop. Pabalik po kami ng Eindhoven kasi birthday ni Andy. Puntahan natin sila, makikikain kami ng Filipino food. Are you excited to eat Filipino food? Ja. Anna is a little bit tired already. Ja. If you wanna sleep, love, you can, okay? Ja? Pagod si Anna, guys. Maar daar moeten we uit, hè. Nasa elevator na po kami. Yan yung paano natin. Kumusta naman yung puso natin dyan, uy? Hello! Gopa ha? Akong birthday man. Hindi ako daghang tao. Hindi lang ako mag-vlog ha, kasi ang daming tao dito. Dito na po kami. Ito na yung food ni Banchi. Ang dami pong bisita ngayon. Yan na. Canta leva in la gloria, in la gloria, in la gloria. Hurra! Uwi na kami. Tapos na yung party. Maaga kami Zie je umalis ijskoop? kasi Ja, eentje si Anna thuis pagod met na. papa en mama. Eén op verjaardag. Ano na kasi ngayon, magna 9 o'clock na ba? So, way past her bedtime. Ja, het was doodeng. Ja. Het was a lot of cameras hier hebben. Anyway, masaya po doon sa party pero mabilis lang talaga kami kasi nga pagod na si Anna ba.
Kain na kami and tulog na si Ana. Diretso, nilagay ni Ruth diretso sa kwarto kasi natutulog na siya sa car pa lang. And i-end ko na din po yung ating pa-video, no? Manonood na kami ni Ruth ng siguro TV or movie. Salamat and kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Duy, mush mush babush. Babush, like and subscribe.